What's up guys? Ayan, welcome back po ulit channel ko. So ngayon, pauwi na kami ng Manila. Sasakay kami ng bangka. Ayan, nandun nag-aantay yung bangka na sasakyan namin. So, share ko lang sa inyo yung travel namin simula dito sa Caluya Island papuntang Mindoro sa Bulalakaw Port. So yung sasakyan namin bangka lang kasi walang barko na bumabiyahe ngayon kasi nga may pandemic pa tayo. Bawal pang bumiyahe ang mga passenger. Dito to yan. So tiyaga muna kami sa bangka. So yan, mamaya update ko kayo pag nasasakay na kami sa bangka. Wala akong masyadong na video nung nakaraan kasi hindi pwedeng gumala dito. Hindi totoo yan. So yan, update ko kayo mamaya. What's up guys? Ayan, pauwi na po kami ng Manila. So, may sumilip. Ayan, ito yung tabing dagat ng Caluya Island. Diyan kami sasakay. Bangka na yun. Ayan. Yeah, tapos ito yung engineer namin yan guys. Yan, maya lang sasakay na kami ng bangka. Biyahe namin papuntang Bulalakaw Port. Bangka lang yung sasakyan namin. Buwis buhay na paglalakbay. Update ko kayo mamaya pag nasa bangka na kami. A few moments later. Yan guys, sakay namin ng bangka. Yan, sakay na kami ng bangka. Yun yung bangka sasakyan namin. Maliit lang. Pero double engine yan. Ito sana oh, malaki. Hindi na ako ng tubig. Sarap maligo. Kaso, hindi pwede. Kailangan magabol para makauwi. Oh yeah! Malalom na, malalom. Ginagawa mo. Yan. Ilagay mo na yung tsinelas mo dun. Wala pa, basta ako muna. Ano ba sa? May gawin siya. Hindi yan.
Yan yung Semerara Island. Nakalagitnaan pa lang kami ng Caluya Island na tike. Saka ng Mindoro guys. Aray, tawakan mo! Oh no! Ayan yung Mindoro. Malalakas yung alon. Buhay-buhay. Pagsakay sa bangka na to. Oh no! Pauwi lang. Malikot pa tayo nun, di ba? Malikot pa tayo nun. Mamaya ulit, mga katantan. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Guys, malapit na kami sa Mindoro. Umalman na yung alon kaya nakapag-video na. Ayan o. Batang sisiw. Buhay pa. Buhay pa. Nakasurvive kahit pa paano. A few moments later. Yan po, malapit na kami sa Lalakaw Port. Alas 5 na ng hapon. Alas 3. Alas 3 tayo. Alas 3 tayo mag alas 2. Hindi totoo yan. Ayan na po. Sa tingin ko survive na to. Si Manong. No, ako. Klaro ko. Sige.
slow. Kita yan, tignan mo doon. Guys, nakarating na kami dito sa Mindoro Port. Ay, hindi pala. Bulalakaw Port pala to. Ginagawa mo! Nakasurvive kami sa malalaking alon. Yun o. Okay na yan. Nagbili ng kamay. Ha? Ayan guys, andito na kami sa port ng Bulalakaw. Ayan. So, biyahe na naman kami. Sasakyan. Puntang Calapan, Mindoro. Ayan yung bangka na sinakyan namin, maliit lang. So, hanggang sa sunod guys. Maraming salamat. God bless.